it's me, Car Sebastian Busino, and we have a video for today. And so for today's video guys, ang gagawin ko po ay mag-aayos po kami ng mga pagkain dahil sa mga nag-evacuate dito sa Batangas. Kasi taga Batangas din naman ako eh. Dahil taga Batangas din naman ako, kailangan din naman natin tumulong at hindi lang puro tayong tutulungan. Wait lang guys, lalabas lang ako. Hawakan mo kayo na kasaman. Ay, hiyak. Doon pa sa evacuation center, may baby. Meron, wala. Iba, wala. Ano to? Mga dilata? Lampel. Ano ba sa dito, Lola? Kulay green. Aray ko. Kasi ito pa. Oh! Ito ko ilalagay. Doon, nalalaglag pa. Oy. Ito ba? Dalawang lang. Makalan yun eh, ano? Mama. Mamaya? Dalawang bila ng Milo. Okay. Oh, yes. Basta na ba? Kung ano yung taling jeller ka doon, kapag hindi na lang. Iya. Ito na yata. Kayo na. Tawagin ko yun ha. Baka nakuha ko ah. Bala nyo ah. Guys, meron pa dito. Ito ata yung mga noodles. Mga noodles nga tawag eh. Noodles. Sa loob ata. Sa pantala. Ay, mayayaman naman ng mga pantala. Laging nakababoy. Oo, patay baboy daw araw-araw. Gabi-gabi, hapunan. Okay na yun. Kaysa wala. Tapos magbabalik ako. So, sasakay na ako sa tricycle. Ayun. Nag-ayos na guys. Ayun o. Ayan. Kita nyo ba? Ayan pala. Kita nyo ba? Ayan. Ito pa. Ayan. Sa kahon. Ito. Marami naman. Pakakawa naman ng Mas meron pa dito. Yan. Tinetext ko si Heidi. Guys. Papunta na kami. Babalik ako pag nasa biyahe na.
guys, dito na kami. Evacuates for Lemery, Taal. From Taal, Lemery pala. Ano na? Wait lang. Wow. Tayo, tayo lang. Stop. Hindi ko bib. Dito sa pubo. Sa talangan. Picturean, din na. Talangan. May-ari ng bahay, tapos yung mga... Hindi. Huwag ko nang pinicture naman. Hindi na hamayang, hindi na. Huwag ko nang pinipicturean. Wow. Hindi mo kayo, sama kayo din para alam mo. Malapit kayo sa bahay ni Colin. Mabandaran ho kami doon. Mahari ha, pamangkin ko. Kuya, Sel, picture mo. Sel. Kapatid ho na rin yung nagbigay sa mga Picture na lang. Hindi na tayo. Sama kayo doon tayo sa naging. Okay, para hindi kayo sa picture. Picture lang kami. Pipicture lang tayo. Ilang ganun. Guys, next destination. Welcome to Panuka Elementary School. Sa Tikayla. Taas tayo dali. Ay, ang ganda, shit. Dali, picture mo ko. Tatlo. Mamaya na. 14 katao. Okay, teka. Guys, wait. Ayos yan. At mas madami. Araw! Hama tayo. Picture baka. Picture na ba? Para kita nila ka. Para kita. Galing na, ayan kami sa Talangan. Ang nagpadala ho niyang taga-Italya. Kamangkin ko ho. Salamat po na marami. Okay. Ari ho naman. Ganda din po. Maraming salamat ha. Hindi po, salamat po. Picture at baka nakalatay. Picture rin lang ha. 1, 2, 3. Ay, 1, 2, 3. Sama ka. Ano yung game? 1, 2, 3. Okay. Salamat po. Takbo na tayo. Hello, Lightes. Sa labas na tayo. Mabigat ka. Bye-bye, guys. Nice. Nice. Next destination is Look Elementary School. Oh, yes. Hindi nga. Doon sa ano, ang ganda ba? Ang dilim ha. Like, against the light. Bye. Guys, nandito kami sa Look ES. Oh, may pamakdo. Ha? Kaunting tulong para sa... May pamakdo. May pamakdo. Yung kasamahan ni Makdo. Yun yung mukhang libe. Kasi picture mo. Ha? Uwi. Look ES. Oh yeah. Tara. Tara na. Yung sa mga madon, sabi mo sa mga madon. Ah, parang kilala kayo Madring. Yun yung sister namin eh. Isa, doon tayo picture. Yun o, sabay anong ariko. Parang... Sakit na ang tug ako. Guys. Grotto. Ayun guys ah. Evacuees. Ano?
nagkakasundo-sundo ang mga nag-evacuate. Evacuate? Sundukan sa suka. Oo, makilala ko yan. Look Elementary School SM. Hala, SM. Kilala yun ni Kuya JP. Alin? Sabihin yan. Kulala. Ay, sister, oh. Ayan na yan, ayan. Walang kasignal-signal. Wag ka naman. Si Sister, sino nga ba yun? Joy Macfe. Ikaw nga pa yan? Ano namin sa religion eh. Sa best? Start dead doon sa diet natin. Kami din yun, nakamadring suot. Kita mo yan. Ay, babalik. Ano natin, balik ka daw. Ay. Uy, tumingin ka, tika, tumingin ka. Ayan, sa konti lang. Oh, diretso doon. Yo, do. Do. Sa kabila, do ka dumaan. Ang init. Ay, doon. Bababa naman. Hundo, sana all. Puro ka picture. Nalalaman. Lang, guys. Oh, sana all. Ang ganda ng school na to. Sana all na makdo. Ay, ta, humingi. Charot. Tayo na nga lang ng ano. Tayo na nga lang eh. Picture tayo dali. Okay. Sayang. Tiga ila. Picture mo ako dito. Ay, sanki. Sana all. 1, 2. Pa. Okay na. Mamaya mo tingnan. Gawa binidyo ko eh. Yan amin. Yan, isa. Dalawa. Dali. Tawid tayo dito. Pare ko, point ko. Ano day? Dami naman. Sana all. Saka yun. Oh, ayan. Kasi doon nga. Asan ba? Yan. Dami. Tanggal. Taas mo nito. Wah! Ang bagal mo talandi. Di ba meron ka? So, may pala. Ayun, si Macdo. Ay. Picture tayo dali. Dali. Guys, wait lang. Magpapicture lang kami kay Macdo. Oh, sana all nakamakdo. Lumakyat. So, ano sa loob? Hi! Iniwan nyo kami ng walang paalam. Natingin pa kami kay Macdo eh. Yung kambal ni Macdo. Yung mukhang bibe. Yung may SM. Sana all. Titingnan ko pa kung doon. Tara, umakyat dun. Upo lang tayo. Oh, sana all may peryahan. Guys, sa bahay na ako mag-outro. Oo nga, doon tayo tigil sa likod. Peryahan. Listen na. Like Amores. Bye guys, mag-outro na ako sa bahay.
tapos sa video edit na po ako na mabilis na lang po to talaga. Hindi po talaga kami yung nagbigay. Ito po talaga yung shoutout ko. Sila po yung ang nagpa-bigay para sa mga Shoutout kay Shoutout kay Jane at Arnel Manigbas, mag-asawa po sila. Tapos mag-asawa ni Delia at Vincent. Tapos kay Grace Shaltrin. Shoutout sa inyo guys.